solid. Ano na lang kaya pag yung Fuji nang inakyat namin. Kasi sarap sa pakiramdam ng mga ganitong lugar. Woo! O, diba? So nandito tayo ngayon sa Nishinuya Park. Ganda ng bulaklak oh. Sarap sa pakiramdam yung ganito. Kadlakad tayo sa gubat. Nakadlakad tayo ng mga 1 oras lang. Tutuwid no? Tapos hiwa-hiwalay. Yan, tsaka dito. Isa lang din naman lusutan ito eh. Yan, may mga tao din dito na naglalakad-lakad. Yan yung mga kawayan nila oh. Yan yung tutuwid oh. Dati napapanood ko lang to sa palabas yung mga ninja na nag-aaway sa taas ng kawayan. Ayun, yung matarik dito. Yan, dito na tayo sa taas. Puro kawayan dito. Yan oh. Yung parang rosas yung bulaklak niya, ang laki. Yan. Yan, puro sakura yan. Ngayon kulay green na nga. Kulay green na yung dahon. Kasi tumatagal lang yan sila ng 1 to 2 weeks. Tapos ito yung mga panghuli. Yan oh. Malalaki yung bulaklak niya. Ganda na ito. Pag inihipan to, nalipad yata to eh. Yan. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan. Ang dami dun sa dulo. Yan ah. Ito sakura to, wala nang bulaklak, dahon na. Pag summer ganyan yung kulay niya, kulay green. Pagka ano naman, pa autumn na, naglalagas yan, mawawala ng dahon, akala mo patay. Libutin natin to. So dito ako naghahanap pa flower viewing pagka sakura season, kasi hindi masyadong crowded yung tao dito. Sa pumupunta ako pagka ano, yung mga walang masyadong tao. Oh, green na siya, puro green na. Kung may lagusan to papunta dun sa baba eh. Puntahan natin mamaya. Kuti-kuti natin dito. Yan yung mga park dito, may mga talaga. Ito nasa tuktok na ng bundok ng park na to ha. Kasi yung pinaka park nito nandun sa dulo. May mga palaruan ng mga bata. Yan, may CR pa oh. Kadlakad lang tayo dito pang pa refresh. Mas okay na rin to kaya nasa city ka na crowded. Dito marami kang pwedeng puntahan. Ayun yung mga late nagbo-bloom na mga sakura. Oh, marami din pala sila dito no. Oh, dito parang may observation deck sila dito. Kita mo yung
pinaka lugar namin. Maganda ngayon kasi hindi mahangin eh. Yan yung pinaka lugar ng Yuto. Lawak, di ba? Sa ngayon wala pang palayan. Pini-prepare pa lang nila kasi spring season, dry pa yung mga lupa. Nagpe-prepare sila yun, no. Maganda din yan tingnan pag nakatanim na yung mga palay. Mga bandang June siguro. Tara, ikot naman tayo doon. Yan, solo flight ako dito. Wala akong kasama, madalas nagagala. Punta natin yung pinaka-park neto. Naglalaglagan na yung mga petals ng sakura. Yan oh. Yan. Kaya pala ito yung nakikita ko na huling nung pumunta ako dito, sakura season. Ito hindi pa sila namulaklak. Sila pala yung huli. Yun, iba din to, parang white siya. Oh, di ba? Yan yung mga naglalagasan dyan, mga bulaklak ngayon na yan, nalagas. Ito yung mga hinahabangan ng mga mga Japanese lalo na pag pumatong daw sa balikat mo. Kumbaga blessings daw yun, nalalaglag yung bulaklak. Kaya marami sa kanila dito pag sakura season nasa ilalim ng ng mga sakura na puno. Ayan, dito ako naglalakad-lakad dati nung wala pang winter season. Dito hindi kasi nag-yelo dito, pero ito wala yung mga dahon lahat. Ang lungkot tingnan yan. Pag spring naman, ganito yung itsura nya. Before spring, saka yung mamumulaklak yung mga sakura. Oh, di ba green na siya ngayon. Wala nang bulaklak. Dito sila madalas nagpipiknik pag sakura season. Ganda sana dito pang guys, sana dinala ko yung pang exercise ko pala. Wow. Bulaklak ko, wisteria. Parang wisteria siya, no? Yan, ang ganda din, no? Pero palagas na yung bulaklak niya. Oh, ganda, di ba? Ang bango pala na itong bulaklak na to. Yan, saan may lusutan to, pwede ka lumusot dyan. Pagka natin yan, anong baba niya. Yan, dito din ako naglalakad-lakad nung mga wala pa to siyang dahon, guys. Ang lungkot niya ba tingnan. Ngayon puro verde na yung dahon niya. Tapos na yung pamumulaklak niya. Magsa-summer na kasi sarap sa paginamdam ng mga ganitong lugar. Woo! O, diba? Chill lang tayo. Ito lang ang buhay, enjoyin lang natin. Tahimik na tahimik dito, walang katao-tao. Ko lang mag-isa. Tara, punta tayo sa baba. Silipin natin kung anong meron naman doon. So, madalas talaga dito ako pumupunta. Isa sa nagustuhan ko dito, malapit lang doon sa tinitirhan ko. Yun, ito yung mga ayaw pa, hindi pa siya hinog. Pag hinog yan, pag ginanon mo, lilipad to eh. Tapos dito, ganda ng bundok nila dito, no? May mga hagdanan talaga. Hindi park kasi itong ibabaw nito, kaya ginagawa nila ng daan na ganito. Tapos balik tayo doon. Lakad lang tayo dito. Ito pala yung dito. Tapos yung baba nito, alam ko park o parking.
Yun ang ano dito sa sarap ng amoy ng gubat. Uy, mga ibon, no? Yun yung mga kawayan nila dito, guys. So, yun lang ang mga bundok lang nila dito. Hindi kagaya dyan sa Pinas na may tumutubong mangga, saging, na may pwede kang makain. Dito talagang kawayan lang makikita mo eh. Itong mga kahoy na to, kayang sumurvive to sa panahon ng taglamig. Ito parang sa bulaklak sa atin, parang santan, no? Yan, no? Pero hindi naman siya santan. Malaki yung dahon ng santan eh. Pero kamukha lang siya, di ba? Yan, ano na to dito? Sabi na parking pala to. Oh, sinadaan kami dito pag sa trabaho. Ba't ibang lugar kasi yung pinupuntahan namin. Kakadaan din kami dito. Kit naman tayo dun sa taas. Pabalik. Oh. Please, hindi tayo puro cellphone dun sa tirahan natin. Kalagad-lakad naman tayo ng ganito. Gusto ko umakyat ng Mount Fuji ngayong August eh. Sana matuloy. Ganito pala pagpaakyat na. Kaya sinasanay ko yung sarili ko para pag natuloy man medyo hindi na nakakapagod, di ba? Kasi 3,000 meters yata ang taas ng Fuji. Yan yung akyatin natin. Punta tayo sa kabila. Hahanap ako ng mga gubat na malapit dito. Baka may alam kayo. Ito lang yung alam ko pa dito. Hindi nalabas sa ano eh, sa map pag sinisearch ko yung mga gubat. Laki ng puno. Diyan tayo galing kanina. Doon tayo uwi mamaya. Doon tayo galing. Dito naman tayo sa kabila. Ganda pala dito. Medyo napagod na rin ako. Halos isang oras na tayo naglalakad-lakad. Yan yung mga kawayan nila dito, guys. Tuwid, no? Paano kaya nila inaalagaan yan? Normal talaga na ganyan yan. Paalam eh. Sa atin kasi babaluktot na yan pagdating dyan sa gitna or sa dulo. Dito sa kanila tingnan mo naman ang tutuwid, oh. Kapasyal tayo sa isang gubat ng kawayanan. Ganda, oh. Parang nandun ako sa palabas na pinapanood ko dati. Yung mga Shaolin. Alam nyo yun? Yung mga Shaolin movies na nag-aaway sa taas ng kawayan. Parang ito yun. Kaya akit na tayo. Solid. Ano na lang kaya pag yung Fuji nang inakyat namin. Kapagod pala talaga, no? Akyat kami ngayong August. Yung kaibigan ko, nakasabay ko rin nung nag-aral sa Pinas ng Nihongo. Yun yung mga kasabay ko, galing sa Tokyo. Ako galing ako ng Hamamatsu. Magmimik lang kami dun sa Shizuoka. Mahilig din sa adventure kasi yun eh. Wow! Okay guys, dito na tayo dumaan. Hindi na tayo dumaan dun sa inakyat natin kanina. Alam ko ang labas na ito dun din sa may pinarking ako ng bike eh. Yan, yung daanan. Bakit walang bamboo shoot or yung tabong? Marami nang nangunguha ng ganun ngayon eh. Yan, wala oh. Yan, solid yung araw natin ngayon. Nagpasyal tayo sa ganitong lugar na naman. Yan oh. So kaya lusot mo ko. Parang wrong turn, no? Lo. Bakit walang lusutan? Yan.
Yan, gaganda na ng mga puno ngayon. Pag summer talaga ang gaganda ng kulay nila. Ano meron dito? Mga bato, yan oh. Sadya ba to? Ah, oo nga. Dati siguro may tubig to. Ngayon wala na. Yan oh. Papunta doon. Tapos yun. Silipin natin. Yan nga. Dati may tubig to siguro. Ngayon wala na. Yan. Ito yung pinaka-trail niya. Yan. Sanay-sanay lang tayo. Malay natin matuloy tayo ng akyat sa Mount Fuji ngayong ano. Ay Fuji sa ngayong August. Yan. Doon tayo doon. Di ka naman mawawala. May daanan naman. Saan lang ako nakalusot. Tapos dito. Yan o. May daanan dito. May daanan din dyan. Pero malakas kutog ko nandito yung bike ko eh. Dito tayo. Okay tayo dito guys. Hi. Yan. Oh, may daan din dito kahit saan ko pumunta oh. Yan din ang lusutan yan. Doon pa rin sa paakyat. Uy. Pang hindi. Ay, dinala ako ulit doon sa taas. Ay, guys. Kaya tayo ulit doon. Ito pala yung parang observation deck kanina na inakyat natin. Yan. Bumalik tuloy ako dito. Disulid. Yan o, dyan tayo galing kanina. Yan siya. Okay, dito na tayo galing kanina. Uwi na tayo. Yan yung inakyatan natin kanina. Okay, bye bye. Uwi na tayo. Thank you for watching. Follow for more videos guys. Follow for more gala. Next week hanap tayo ulit kung saan tayo mapunta na naman. Okay, bye bye. Bye bye.